is kakain tayo ng 3 pirasong balot ka-oragons. Tapos magpanihapon na din ako ka-oragons, magdi-dinner na ako. Tapos meron tayo dito yung kaninang ulam ko, yung paksiw na baboy. So tara ka-oragons, kain tayo. So bago ang lahat ka-oragons, shout out pala dyan sa lahat kong subscribers. And kung napadaan ka pa lang dito ka-Oragon sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and pakiclick na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So like and comment and share if gusto nyo ka-Oragons. So bago tayo kumain ka-Oragons, magpipray muna tayo. Sa name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming salamat sa blessings na ibinigay niyo po sa akin, sa aming lahat ngayong araw na ito. Panawarin niyo po kami, Panginoon ko, sa lahat ng kasalanan ginawa po namin. Maraming salamat sa iyong paggabay sa amin sa araw-araw ng aming paglalakbay at pakikibaka dito sa ibabaw ng lupa, Panginoon. Panginoon, patawarin niyo po kami sa lahat ng kasalanan na nagawa po namin. I-adya niyo po kami sa lahat ng pwedeng makasakit at mapasama po sa amin, Panginoon ko. In Jesus' name, Amen. Father, Son, the Holy Spirit, Amen. So, kain na tayo, ka-Oragons. Yan. Kain tayo. Ito ka-Oragons, taba. Ka-Oragons. Kunti lang ka-Oragons kinain kong kanin kasi magbalot tayo. Saan nga dito yun? Saan nga yun? Dito yun. Dito. Dito. Ayan, tama.
So yun ka Oragon, so craving kasi ako sa balot, bumili ako doon sa sa sentro nung isang araw pa ka Oragon, craving talaga ako sa balot. Sarap ka Oragons. Uy, may sisiw, ang laki. Pokemon na. Ito ka Oragon, so isang subuan lang to. Anghang. Hindi naalis. Ito ka Oragon, so pandalawa ka Oragons. Ayan, tigas. Pero yung iba na to, hindi. Pag pinipiti ka Oragons sa na dito. Mm, mm. Sarap ka Oragons ng sabaw. Oh. Oragons, so excuse me. Sarap.
Ito ka-Oragons oh. Ay sa'yo, ay si Perez. Magandang gabi. Kain tayo dyan. Ah, ugwa. 42. Wait lang ka-Oragons, babalik ako ha. May bibili kasi. Kaya lang. Hindi ba kabutak na? So, ayun ka-Oragons. Nabigyan ko na. Ay sa'yo, RC Perez Scribe, MLSO. Ano ibig sabihin ng MLSO? So, ayun ka-Oragons. Continue tayo sa pag-eat ng balot. So, last one na to ka-Oragons. Ano sabi ko doon? Up ka doon? Doon ka sa ano? Sa upuan? Doon ka? Doon? Doon sa taas? Doon sa taas? Up doon? Up doon? Ikaw ha? Ito ka-Oragons so last there goes my mind shaking, 'cause you are the reason my heart's still bleeding. I'm hopeless now.
Ka-Oragons, oh. Angang. So, ayun ka-Oragons. Tapos na ako ka-Oragons kumain. So, maraming salamat ka-Oragons sa panonood nyo ka-Oragons. Kung bago ka pa lamang ka-Oragons sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and pag-click na din ng notification bell button para notify kayo sa mga bago kong i-upload na videos. So,
Shout out pala dyan sa inyong lahat sa mga subscribers ko at solid support subscribers ko. So thank you so much sa inyong lahat. So i-end ko na muna tong live ko, Ka-Oragons, and see you on my next live. So bye bye.